Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Salvador. Taong 1978, Hilongos, Leyte. Noong mga panahong ito, may mga antingero sa Hilongos na tinatawag na mga urbano. Kagaya ng mga mersenaryo, bayaran din silang grupo. Lahat pinapanigan nila, depende sa salaping kanilang makukuha. Sa maniwala man kayo o hindi, 6 na taon pa lang noon ang mga urbano, ngunit marami na silang napatunayan. Bawat isa sa kanila, literal na halang ang kaluluwa. Alam ito ng lahat, lalo pat hindi ka makakapasok sa grupo kung may natitira pang awa sa katawan mo. At oo, bawat isa sa kanila may angking mutya ng kanan. Marahil iniisip nyo na hindi ito totoo. Ngunit ang mga urbano may sariling pamamaraan para mapasunod ang kanilang mga mutya. Hindi silang nakikibagay dito, bagkus ito ang sumusunod sa kanilang mga kagustuhan. Bagay na nagdudulot ng matinding palaisipan para sa maraming antingero na hindi kasama sa grupo ng mga urbano. Di man sa pagmamayabang pinuno, pero kapag naglalakad ang kanilang pangkat sa baryo, sa kanila nakatuon ang atensyon ng lahat. Bawat isa sa mga taong nakakakita, walang kakayahang magsabi ng masama sa kanila. Nakayukulang din ng mga antingero at iba pang mga manggagamot, senyas ng pagpapakita nila ng respeto sa mga ito. Lahat kasi sila alam kung gaano kataas ang antas ng isang urbano. At sa abot ng kanilang mga nalalaman, katumbas ito ng isang dalubhasang dibino. Mahirap buwagin ang ganoong samahan, lalo pat binubuo ang pangkat ng mga mandirigmang batikan sa kahit na anong kumbate. May mga gumagamit din ng kalasag at ang pinakamahalaga sa lahat, ang mga urbanong eksperto sa panggagamot. Lahat ng kasapi ay palaging nakaayon sa plano ang kanilang mga kilos. Hindi rin sila gumagawa ng hakbang, lalo na kapag di ito pinahintulutan ng kanilang pinuno. Sa loob ng 6 na taon, walang nakapatid sa kanilang kakayahan. Marami na rin sila noong parokyano, kaya na may nakapagpatayo na sila ng mga magagarang tahanan sa bundok. May kanya-kanya na rin silang lupain, na kanila namang pinagkakaabalahan kapag wala silang gagawing misyon. Sa kabila ng ganoong katangian ng mga urbano, kilala sila ng marami bilang payapa at may paninindigang mga tao. Ni minsan kasi, hindi pa sila nakagawa ng bagay na ikakagalit ng marami. Para rin sa mga taga-baryo, rasunable ang kanilang pagpatay sa mga pinababayaran sa kanila. Hindi kasi aakto ng gano'n ng mga parokyano kung walang nagawang matinding kasalanan ang kanilang mga nabiktima. Dahil dito, kung kaya't hindi naging kaduda-duda para sa lahat ang mga pagpatay nila sa mabubuting tao. Marahil kaya nangyari ang ganon ay dahil sa natatakot ang mga tao na kwestiyonin ang kanilang mga gawain. Ang ganoong reaksyon ang nagbigay ng dahilan para sa kanyang mga kasama na maging kampante sa lahat ng kilos nila. Alam kasi nilang wala nang makakatalo sa mga urbano. Kaya na may hindi na nila naisip ang mga panganib na pwedeng dumating sa pangkat nila. Ang kaso lang, pagpasok ng taong ito, may nabalitaan sila sa lugar ng Mabagon ukol sa pag-iral ng mga kakaibang aswang. Base sa ulat, ang mga nilalang na yon ay kumakain ng kaluluwa. Hindi lang basta kaluluwa, bagkus kaluluwa ng mga kauri nila at ng mga antingerong napaslang nila sa pakikipaglaban. Nalaman din nila na habang tumatagal ang pag-iral ng ganoong uri ng mga nilalang, mas lalo itong lumalakas. Matapos naman itong malaman ni Salvador, agad siyang nagpatawag ng pulong. Sa 10 kasapi ng pangkat nila, 8 lang sa mga itong pumunta. Nauunawaan naman niya ito, lalo pat may mga pamilya itong kinakailangang atupagin.
Pagsapit naman ng gabi ng kanilang pulong, dito na niya inilahad ang tungkol sa mga nilalang na kumakain ng kaluluwa. Ayon kay Salvador napakatagal na niya sa mundong ibabaw, ngunit wala pa siyang narinig na ganon. Dagdag pa niya ramdam niya ang panganib na dulot ng mga ito, kaya kinakailangan na nilang kumilos hanggat hindi pa sila nito naaapektuhan. Nang marinig naman yon ng isa sa kanilang mga kasama, hindi naman ito maiwasang mapatanong ukol sa mga bagay na gagawin nila. Aminado kasi itong malayo sa kanilang lugar na tinutukoy niya, kaya kung iisipin, masyado na itong imposible na mangyari. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang umangal, kasabayang marahan doong pagpapaliwanag ukol sa kanyang mga nalalaman. Malapit lang dito ang lugar na yon. Hindi basihan ng milya ng layo natin sa abilidad ng ating mga kalaban. Alalahanin nyo, meron silang mga pakpak. Kaya nilang maglakbay ng mas mabilis kumpara sa tao. Nakakaalarma rin ang kanilang pagkain. Kung totoo nga ang ulat na aking nasagap, hindi malabong pati tayo malagay din sa alanganin. Matapos naman niyang mailahad ang tungkol dito, pilit niyang ipinagpatuloy ang kanyang pagpapaliwanag. Alam kasi ni Salvador na sa pamamagitan nito, mamumulat ang kaisipan ng kanyang mga kaibigan. Di rin niya hangad na sumunod lang ito sa kanya nang hindi nalalaman ang totoong rason kung bakit niya ito ginagawa. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, unti-unti na nitong naunawaan ang mga posibilidad na kanyang sinasabi hanggang sa dumating ang puntong sumang-ayon na ang mga ito sa kanya. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, dito na nagdesisyon ng grupo na bumuo ng pangkat para magmasid sa mga ito. Mas mainam kasing maunahan nila ang kanilang mga kalaban kaysa maghintay na salakayin sila ng mga ito. Pagsapit naman ng sumunod na araw, kagaya ng napagkasunduan, lumakad ang isang urbano na napili para magmanman sa mga nilalang. Batikan ito sa paggamit ng sabulag at pangkubli at parte rin ito sa pangkat nila na nakikipaglaban sa unang hanay ng grupo. May mga mutya rin itong pamproteksyon, kaya umalis ito sa kanila na wala na halos siyang inaalala. Dumaan pa ang mga araw, naging abala sila Salvador sa paghahanda. Kahit wala pang ulat mula sa kanilang inutusan, hindi sila nagpakakampante. Bawat isa kasi gusto ring makipaglaban, gawa ng ilang buwan na rin silang walang misyon. Pagkaraan pa ng isang linggo, dito na nagsimulang mag-iba ang ihip ng hangin. Pag-uwi kasi ng kanilang inutusan, nakita nila ang tindi ng pinagdaanan nito. Bukod sa pumayat ito bigla, malaking porsyento ng kanyang anino ang tila bang natapyas sa kanyang katawan. May mga nasunog na rin itong mutya, indikasyon na hindi basta-basta ang mga nilalang na nakalaban ng kanilang kasama. Pagpasok naman ito sa loob ng bahay ni Salvador, bigla naman itong nawala ng malay. Paglapit naman nila rito, nakita nila itong nakadilat habang nanginginig ang buong katawan. Dahil sa kanilang mga nakita, dali-dali naman nilang pinasok ang mga manggagamot nilang kasama. Makalipas pa ang ilang minuto, nang malapatan na nila ito ng paunang lunas, dito na nila napag-alaman ng mga katakatakot na katotohanan. Base sa nakita ng mga manggagamot, 5 araw itong hindi natulog. Nabinat din ng husto ang kanyang mga laman, indikasyon ng kawalan nito ng pahinga sa mga araw na yon. Maaaring may humahabol dito, o meron itong pilit na pinagtatago ang mga nilalang. Dagdag pa ng mga manggagamot na labis na nang hina ang kanilang kasama dahil sa pagkawala ng iilang parte ng anino nito. May natagpuan din silang kakaibang lason sa katawan na mas lalong nagpalala sa kasalukuyan nitong kalagayan. Nang marinig naman yon ng grupo, unti-unti silang binalot ng galit. Ito kasi ang unang pagkakataon na may nanglabastangan sa mga urbano. Para sa kanila hindi ito katanggap-tanggap,
kaya di nila yon mapapalagpas. Kinahapunan, nang medyo maayos na ang lagay ng kasama nila, ipinagpatuloy nila ang pagmamasid sa kanilang lugar. Hindi nila mawari pero malakas ang kanilang kutob na sinundan ng mga ito ang kanilang kasama. Kung iisipin, gwardyado naman nila ang lugar, kaya hindi rin basta-bastang makakapasok ang mga ito. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, may mga itinatagong alas pala ang mga nilalang. Bago kumagat ang dilim, nakalimang balik na sila sa baryo, ngunit wala naman silang nakitang kakaiba. Normal pa rin naman ang lahat, lalo na ang mga presensyang nararamdaman nila. Dahil dito, di sila gaanong naalarma hanggang sa unti-unti nang binalot ng kadiliman ang buong paligid. Ngunit pagpatak ng alas 6 ng hapon, habang nagsasalo-salo ang mga urbano kasama ang kanilang pamilya, hindi nila namalayan ang pag-ahon ng kalaban nila mula sa anino ng kanilang mga kabahayan. Ilang segundo lang noon ang lumipas nang maramdaman naman niya ang presensya ng mga ito. Napansin niyang kanina pa sila nito napapaligiran. Dahil sa pangyayaring yon, isa-isa naman silang napatayo habang pinagmamasdan ang mga matang nagmamasid. Bawat isa sa mga ito nagtatago sa dingding at kubo ng kanilang pamamahay na parabang naghihintay ito ng pagkakataon para sumugod. Panaka-naka rin ang naging pag-angil ng mga nilalang hanggang sa dahan-dahan na itong gumapang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Ayon kay Salvador, hindi pangkaraniwan ang wangis ng mga ito. Parang tao man sila kung titingnan. Marami sa parte ng kanilang katawan ng sadyang kakaiba. Kabilang narito ay yung buto nitong nakausli sa kanilang mga likod. May mga nakatarak doong bungo, kalakip ng iilang mga lumang supot na naglalaman ng isang itim na likido. Hindi rin nalalayo sa isang kuba ang paraan nila ng paglalakad, ngunit hindi sila roon kumbinsido. Dagdag pa niya na, namumukod tangi rin ng mga anyo nito at sa ilang taon niyang pagiging urbano, aminado siyang yon ang kauna-unahang pagkakataon na nakasilay siya ng ganon. Dagdag pa niya na, madali lang din malaman ang pinuno ng mga nilalang dahil sa tanging ito lamang ang may daladalang tungkod. Sa pagharap naman ito sa kanila, dahan-dahan naman itong nagpalit ng anyo. Wala rin sa mukha nito ang pagiging agresibo, indikasyon na matalino ito. Nang masipat naman niya ang ginawa ng matanda, agad naman siya roong humarap, kasabay ng pagtanong niya ukol sa kailangan nito sa kanila. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, bigla naman yung humagik-gik, kasabay ng pagsagot nito ng, "Nalasahan na namin ang kaluluwa ng iyong kasama. Kakaiba ito sa lahat ng aming nalasap, kaya kami na mismo ang dumayo para makuha namin ang aming pakay." Dagdag pa nito na, may mga paraan naman kung gusto nilang mapayapa ang gabing yon, alang-alang sa kaligtasan ng mga mahal nila sa buhay. Nang marinig naman ni Salvador ang tungkol dito, nagdulot naman ito ng matinding galit sa kanya. Pakiramdam niya kasi minamaliit sila ng mga ito. Walang sabi-sabi, bigla naman siyang sumagot sa matanda ng, "Wala kaming isusuko at hindi kami natatakot sa inyo. Ano akala mo? Porket marami kayo, pwede nyo na magawa ang gusto ninyo?" Pagkasambit naman niya ng mga katagang yan, agad naman niyang hinugot ang 2 arnis na nasa ilalim lang ng mesang kinatatayuan nila. Nang masipat naman ito ng nilalang, agad naman yung sumunggab sa kanya nang hindi man lang ito pinag-iisipan. Gamit ang tungkod nito, nakipagkumbate yun sa kanya. Malalakas ang mga binitawang pag-atake ng matanda, ngunit lahat yon hindi umubra. Sa loob ng 10 minutong pakikipaglaban niya, dito niya napagtantong pinaglalaroan lang siya nito. Bukod kasi sa hindi nito ginagamit ang totoo nitong lakas, kapansin-pansin ang mayat-mayang pagngisi ng matanda.
Hindi nagtagal. Nang makakita na siya ng pagkakataon, agad naman niya yung inatake. Ngunit pagtama doon ng arnis niyang punong-puno ng pangontra at pambasag kabal, napigilan ito ng isang makapal na anino na bigla na lamang lumitaw sa pagitan nilang dalawa. Akala niya, hindi nito mapipigilan ng kanyang pag-atake, pero ilang segundo pa lang ang lumipas, napansin niyang parang napakalagkit ng estado ng aninong yun. Bukod sa hindi roon tumagos ang kanyang arnis, naramdaman din niya na parang unti-unti itong tumitigas. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang may biglang tumarak sa likuran niya. Pagsilay naman doon ni Salvador, dito niya nakita ang isang matulis na tuod na umahon mula sa sarili niyang anino. Dahil sa pangyayari, agad naman itong ikinagulat ng kanyang mga kasama. Sa halip di nahayaan siya, nagdesisyon na ang mga itong tumulong dahilan para doon na nga sumiklab ang matinding kaguluhan. Unang napaslang sa pangyayaring yan, walang iba kundi ang mga pamilya ng mga kasamahan niya. Sinubukan pa nila noong makipagsabayan sa mga ito, ngunit nagtatangan ng mga nilalang, ng mga abilidad ng mga mutya na mula sa mga kinain nilang kaluluwa ng mga antingero. Habang tumatagal, dito na nila unti-unting napagtatanto ang gulo na kanilang kinakaharap. Kalaunan, may mangilan-ngilan na rin sa kanyang mga kasama ang bumagsak at tuluyang nawala ng buhay. Bago pa man lumapat ang mga ulo nito sa lupa, walang patid nang tumatagos sa kanilang mga katawan ang matatalas na mga tuod na kusang umuusli sa kanilang mga anino. Bagaman may mga napaslang ang mga ito sa hanay ng kanilang kalaban, hindi ito sapat para magkaroon sila ng pagkakataon na magtagumpay. Sa loob pa ng 1.5 oras, patay na ang lahat ng pamilya ng kanyang mga kasama. Si Salvador naman noon, patuloy pa rin pinagtutulungan ng mga nilalang hanggang sa tumarak na sa kanyang dibdib ang mga sandata ng mga ito. Pagbagsak naman niya sa lupa, ito na ang naging hudyat ng pagkalipol nilang lahat. Makalipas pa ang ilang minuto, agad namang kinain ng mga nilalang ang lahat ng kaluluwa na kanilang nakuha. Maliban rin sa kaluluwa niya, wala nang ibang nakaligtas. Paglapit naman ng matanda sa kanyang labi, bakas sa mukha nitong matinding pagtataka. Alam niya kasing patay na itong si Salvador, ngunit hindi niya mawari kung saan napunta ang kaluluwa nito. Hinanap na rin nila yon kung saan-saan, ngunit sa kasamaang palad, hindi na nila ito nakita. Nang mapagtanto naman yon ng mga kalaban nila, dito na ito nagdesisyong iwan ang kanilang mga labi. Sa pagtahimik naman ng paligid, muling bumalik ang kanyang ulirat. Pagtayo naman niya, lumabas sa kanyang balat ang mutya ng tigmamanukan. Sa lahat ng karga ni Salvador, ito ang pinakamahirap makuha. Wala rin itong kapasidad pagdating sa anumang uri ng kombate, ngunit kagaya ng baga, may kakayahan itong muling magkaroon ng apoy kahit na matay na. Isang natatanging abilidad ng mutya na gustong makamit ng lahat. Ayon sa kanya, kaya hindi nakuha ng mga nilalang ang kanyang wisyo ay dahil sa hindi naman talaga siya noon ang namatay. Bagkus ang pumanaw ay ang mutya ng tigmamanukan. Dagdag pa niya na, hindi niya sukat akalain na pagkatapos ng 3 dekadang pagtatanga nito, nawawala na lang ito bigla. Gayunpaman, labis pa rin siyang nagpapasalamat, gawa ng kahit papaano hindi pa siya tuluyang na maalam. Pagsilay naman niya sa paligid, nakita niya ang labi ng kanyang mga kasama katabi ng kanilang mga armas at gamit. Nakakalungkot mang masilayan ang ganoong pangyayari, matapang niyang hinakot ang mga labi para ilibing sa iisang hukay. Pagkatapos nun, sinunog niya ang lahat ng bahay bago siya umalis. Kasabay ng kanyang pag-alis ay ang paglimot niya sa nakaraan. Binago na rin niya ang kanyang pagkakakilanlan sa kadahilan ng wala siyang ibang hangad kundi ang maipaghigante ang kanyang mga pumanaw na kasamahan.
Ilang taon din itong kinimkim ni Salvador, kasama ng lahat ng pamamahiya ng mga taong nakakaalam ukol sa kanilang pag-iral. Nung nawala kasi ang kanilang grupo, marami sa mga taong nagkaroon ng agam-agam ukol sa kanilang kinaroroonan. May mga nagsabing lumipat sila, nagbagong buhay, at ang iba naman naniniwalang nilipol sila ng hindi pa nakikilalang puwersa. Ayon pa sa mga ito na marapat lang ang nangyari dahil wala naman silang nagagawang tama. Para sa mga mata nito, isa lang silang pangkat ng mga bayarang mamamatay tao. Ikinatuwa rin ng mga ito ang kanilang pagkawala. Gawa ng sa pamamagitan nito, wala nang magtatangkang mayaman na bumili ng hustisya. Ang ganong paliwanag ng iilan, labis na nagbigay sa kanya ng matinding puot. Hindi niya kasi inaasahang ang lahat ng mga masasamang salita magmumula sa mga taong kanilang tinulungan. Kung noon santo ang pagtingin nila sa mga ito, ngayong nalugmok sila sa hindi matatakasang problema, mas masahol pa sila sa mga demonyo. Dahil sa ganoong usap-usapan, naunawaan ni Salvador ang tipikal na ugali ng mga pangkaraniwang tao. Kapag nakakakita ito ng mas mataas sa kanila, todo-todong pagrerespeto ang kanilang ibinibigay. Ngunit kapag nakakasalamuha ito ng mga taong mabababa, pinapakitaan nila ito ng mga pag-uugaling hindi katanggap-tanggap. Ang ganoong pag-uugali ng mga taong yon ang nag-udyok sa kanya para wag na itong tulungan kahit may magagawa siya. Nagdesisyon na rin siyang magpakalayo hanggang sa mapadpad siya sa paanan ng isang burol, ilang milya ang layo mula sa pinakamalapit na baryo. Ayon sa kanya, hindi madaling marating ang lugar niya. Bukod sa kilo-kilometrong kakahuyan na kinakailangan mong baybayin, tahanan din ito ng iba't ibang uri ng nilalang. May mga pamilya rin ng aswang ang naninirahan malapit sa kanyang tahanan upang magsilbing panakot para sa mga taong maglalakas loob na makaabot sa ganoong kalayong lugar. Habang tumatagal ang pamamalagi doon ni Salvador, unti-unti na ring nawawala ang kagustuhan niyang gumanti. Dahan-dahan na rin niyang ibinaling ang kanyang galit sa mga tao buhat sa mga sinabi nitong masasama laban sa kanya. Ang ganoong pangyayari ang nag-udyok sa kanya para makipaglapit sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Katunayan, ang mga aswang na nakatira malapit sa kanya, parte lamang ng kanyang hangarin. Gustuhin mang magreklamo ng mga nilalang, sadyang hindi nila ito magagawa dahil sa oras na hindi sila sumunod, kamatayan ang naghihintay para sa kanila. Mariin itong inilahad ni Salvador sa bawat pamilya, kaya kahit labag sa kalooban ng mga ito, pinili nila roong sumunod. Kung isipin, mas pabor naman ito sa mga nilalang dahil sa lugar na yon, nagagawa nila ang kanilang gusto. Kaya nilang kumuha ng pagkain sa baryo, pumatay ng kanilang kinagagalitan, at kung ano-ano pang bagay na naaayon sa kanilang mga hangarin. Nasa ilalim din sila ng proteksyon ni Salvador, kaya walang kahit na anong banta sa lugar na yon ang may kakayahang sumindak sa kanila. Isang beses din sa isang taon, pumupunta sila sa malalaking bayan para dumalo sa pista. Kasakasama niya palagi ang padre de pamilya ng mga aswang upang magsilbi itong tagabitbit sa kanyang mga bibilihin. Madalas din siyang manood ng mga subukan ng karga para makita kung gaano nakalayo ang narating ng mga antingero sa lugar nila. Ngunit sa kasamaang palad, kahit ilang taon na ang lumipas, hindi pa rin nagbago ang abilidad ng mga ito. Ayon kay Salvador na, kayang-kaya niyang patayin ng mga taong yon nang hindi gumagamit ng dalawang kamay. Bagaman mahirap itong paniwalaan, sapat na ang abilidad ng kanyang karga para ito ay mapatotohanan. Walang taon pa ang lumipas, lahat ng lungkot sa puso niya unti-unti na ring naghilom. Dahil sa nakasanayan, natutunan niyang tanggapin na lamang ang mga bagay na minsan hindi na niya maibabalik. Mas itinuon na rin niya ang kanyang wisyo sa pakikipag-ugnayan sa pamilya ng mga aswang
upang magkaroon siya ng sakahang mapagkakaabalahan. Dala naman ang takot ng mga ito sa kanya. Tinulungan siya ng mga ito sa abot ng kanilang makakaya. Hindi nagtagal. Pagdating naman ng bisperas ng pista, agad naman niya itong pinatipon para pag-usapan ng tungkol sa mga gagawin nila. Kagaya ng inaasahan, ang 8 padre de pamilya ng bawat lahing nasasakupan niya dumating upang makinig sa kanyang mga sasabihin. Alam naman na talaga ng mga ito ang gagawin, subalit pumupunta sila para hindi sila mapag-initan ni Salvador. Sa pagdating naman ng mga nilalang, binigyan niya ito ng kape kasama ng mga tinapay na ilang buwan na niyang tinatago. Pagkaabot naman dito ng mga nilalang, agad naman silang nagsimulang kumain habang pinapakinggan ang kanyang mga sasabihin. Ngayong pista, hindi lang tayo pupunta ng bayan para mamili at manood. Ngayong taong ito, nagdesisyon na akong sumali sa subukan ng karga. Ipapakita ko sa lahat ng mga kalahok kung gaano sila kahihina. Nang marinig naman ng mga nilalang ang kanyang sinabi, medyo naintriga ang mga ito. Sa tinagal-tagal na kasi ng kanilang pagsasama, ito ang unang beses na nakitaan nila ng interes ang kanilang Panginoon sa mga ganoong uri ng bagay. Nakakagulat man ito pero labis nila itong ikinatuwa. Matapos naman ang mga pag-uusap, dito na naghanda ang mga gabunan. Pagtungtong ng 4:00 ng hapon, nilinisan nila ang kanilang tahanan para tumungo sa bayan. Sa bukana pa lang noon pinuno, marami na silang nakakasalubong na tao na may iba't ibang taglay na lihim na aral ng kaliwa. Yung ilan sa mga ito, kung hindi barangan, mga manlalason. May mga mangkukulam din, kasama ng maihinang uri ng mga aswang. Kapag ka nasisipat naman ng mga ito ang kanilang grupo, kusa itong tumatabi na parabang nagbibigay respeto sa kanilang lahat. Hindi man ito pinapansin ni Salvador, lalo pat minsan na rin niyang nalasap ang ganoong katanyagan. Yun nga lang, hindi mga aswang ang sumasamba sa kanila, kundi ang mga tao. Nang mabili na nila ang lahat ng pangangailangan nila, diretso naman silang tumungo sa ibang liblib na parte ng bayan kung saan nagaganap ang subukan ng agimat. Umaga pa lang, marami ng tao sa lugar na yon, kaya pagtungtong ng 10:00 ng gabi, halos hindi na roon mahulugan ng karayom. Napakaingay din sa buong paligid dahil sa mga kakaibang abilidad na ipinapamalas ng mga kalahok. Nang masipat naman niya ang tungkol dito, nagmamadali naman siyang lumakad patungo sa entrada. Marami man ang mga taong pumigil sa kanya. Di nila ito nagawa dahil sa napakadilim na presensyang nagmumula sa kanyang mga kasama. Makalipas pa ang ilang minuto, pag-upo naman niya malapit sa liwasan kung saan nagaganap ang subukan, ramdam niya ang panakanakang pagtitig sa kanya ng mga antingerong naroon. Bawat isa sa mga ito, bakas sa mukha ang kanilang pagdududa dahil sa pagramdam ng mga ito sa presensya ng kanyang mga kasama. Maya-maya pa, pagsimula naman ng subukan ng karga, hindi na nakatiis ang isa sa mga kalahok. Direkta siya nitong itinuro, sabay wika ng, "Hoy ikaw! Hindi ko nagugustuhan ang presensya mo sa lugar na to . Dalawa lang ang pwede mong pagpilian. Umalis ka o sasali ka." Ang tanong, matapang ka ba para sumali? Nang marinig naman ito ni Salvador, kampante lang naman siyang tumayo, sabay lakad papalapit sa kinaroroonan ng antingero. Nang magkaharap na silang dalawa, ngumisilang naman siya sabay sagot dito ng, "Hindi mo nalalaman ang iyong mga sinasabi. Pero sige, pagbibigyan kita." Pagkasambit naman niya ng mga kataga, agad namang naghiyawan ng mga tao sa paligid. Tuwang-tuwa ang mga ito na animoy may magaganap na interesanteng labanan. Nang mapansin naman ito ng mga nag-oorganisa ng palahok, agad naman itong ikinasa ang unang pagsubok
na kinakailangan nilang gawin. At yun ay walang iba kundi ang paghiga sa nagbabagang uling na may mga nakapatong na bato. Pagkarinig naman ng antingerong humamon sa kanya, agad naman itong nagdasal ng mga buhay na salita, samantalang siya kampanteng nakatingin lang sa paligid. Wala siyang ipinakitang anumang paghahanda upang maipakita sa mga ito na hindi na yon kailangan para sa mga katulad niyang lehitimong antingero. Dahil dito, inakala ng marami na susuko na siya, ngunit pagtawag ng pangalan niya, kampante siya roong lumapit habang bakas sa muka ang kawalan ng kahit na anong takot. Maya-maya pa, dito niya na hinubad ang kanyang suot. Para mas magulat pa ang mga manonood, naligo siya ng langis bago siya roon humiga. Sa maniwala man kayo o hindi, nanatili siya roon ng humigit sa 5 minuto nang walang nangyayaring kahit ano sa kanya. Pagtayo niya, ultimo lapnos, walang nakita ang mga nag-oorganisa. Dahil sa pangyayaring yon, labis naman itong ikinasindak ng humamon sa kanya. Imbis na mapahiya, buong kamangmangan niyang ginaya ang ginawa ni Salvador. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, wala na palang bisa ang lahat ng mga agimat niyang pangkaligtasan. Unang higa pa lamang ng antingero, agad na siyang nilamon ng apoy hanggang sa magkagulo na. Sobrang takot kasi nito kung saan-saan na siya pumunta para lamang maapula ang apoy sa katawan niya. Nang masipat naman niya ang ginawa ng antingero, dali-dali naman siyang tumalikod para umuwi. Ilang araw ang lumipas pagkatapos ng insidente, hindi niya inaasahang may isang binatilyong maglalakas loob na maghanap sa kanya sa lugar na yon. Isang linggong naligawang binata bago nito marating ang kanyang tahanan. Nang matuklasan naman niya ang tungkol dito, agad naman niya itong ipinahanap para makausap. Pagharap nilang dalawa, nalaman niya ang pagnanasa nitong sumunod sa kanyang yapak. Paulit-ulit na tumanggi noon si Salvador Pinuno. Ang problema, ilang buwan naman siyang kinulit ng binata. Dahil dito, wala siyang nagawa kundi pagbigyan nito. 3 taon niya yung sinanay bago nito mataglay ang iilan sa kaalaman na meron siya. Sa loob ng mga taong yon, ibinahagi niya rito ang lahat ng kanyang mga pinagdaanan. Naging kampante si Salvador sa lugar na yon, kaya hindi na nito malayan ang pagtatraidor ng kanyang mga tao. At kagaya ng kanyang mga kasama, namatay din siya sa kamay ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa pagpanaw niya, matagumpay namang nakatakas ang kanyang disipulo. Ngayong pangkasalukuyan, isa ng ganap na albularyo ang binata. Saan man ito magpunta, bitbit nito ang bawat kabanata ng buhay ni Salvador na pinuno ng mga Urbano. Naging sikat din ang kwentong ito hindi lang sa Hilongos. Gawa ng parang naging kasaysayan ito sa kanilang lugar na binansagan nilang ang pagbagsak ng pinakamalakas na grupo ng mga mersenaryo sa Leyte na kung tawagin ay mga Urbano.